guys! For today's video, gagawa tayo ng egg tuna wrap. So, we will be needing 3 eggs, 1 can tuna, onions, salt and pepper to taste. And yung sabaw nito, yung oil nito, gagamitin din natin. So, first, para sa ating wrap, kailangan natin ng isang egg. Then, lagyan natin ng salt. Konti lang. And then, pepper. There. And then, scramble. This is okay. Painitin natin yung ating pan. Scrambled na rin natin yung ating dalawa pang egg. Mainit na yung ating kawali. Add salt and pepper to taste again. A bit lang. Kung gusto nyo lagyan ng seasoning, why not? Tapos medyo malasado lang ang luto natin dito. Ayan, mainit na yung ating kawali. Lagyan natin ng oil, cooking oil. Ito muna gagamitin natin kasi i-wrap natin to eh. Konti lang. There you go. Patayin ko muna guys And then, lagay natin to. Sorry, hindi pala nakagip ng camera. So, ayan na yung ating egg, yung ating pagbabalutan. Pinatay ko yung guys, yung apoy. Para hindi naman masunog. And then, balik na rin natin. Medyo hindi pa siya Initin natin konti. Uy, ingay May hindi pa sumasama. So, I think this is okay now. Sana sumama na siya, no? Para mabaliktad na natin. Mainit. Yung sticky pan ko, hindi siya sticky. Non-stick pala. Hindi siya non-stick, kundi sticky. Mali naman ako.
That's enough. Napunit tuloy siya, guys. Luto na to. Ano yung mama? Sana lang. Init. There you go. Kinaya ko siya. And then, gigisahin na natin yung ating... Ito, gagamitin natin yung ating pinagtanggalan. Ang ating, sabaw ng oil ng tuna. Unahin muna natin yung egg. Kayo guys, kung anong gusto nyo, kung malasado ba or sakto lang. Actually, kung ako lang, gusto kong ganito. Kaya lang si Sir Bugs, ayaw niya lang may sabaw-sabaw. Magkano piatos? 15. So this is okay. And then, lagay natin dito sa ating sayang to. Hindi na rin ako maghuhugas ng pan. Ang tawag dito guys, tinamad. Tinamad na luto. So, next is, ito ulit, yung ating oil ng ating tuna. Gigisahin natin yung ating sibuyas. Madali ang luto to guys ha. Gutom na eh. So yan, medyo transparent na yung ating ang ating sibuyas. Lagay na natin yung ating tuna. I-reduce lang natin guys yung niya, oil. Yan, reduce ko lang yung oil.
Ito na yung kanina, niluto natin. Hindi na rin siya hindi na siya malasado. Naluto din dahil mainit pa siya. And then, scoop tayong konti. Lagay natin dito sa ating egg. And then, we're gonna wrap it. So, here we go guys. Ito na ang ating egg tuna roll. Happy eating! Bye!